into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before when you... Guys, na magluto tayo ng pasta ulit. Ayan. Pinakuluan ko na to. Tapos na to. Ang gamit kong pasta ay ito, spinach siya guys. Ayan, spinach, fettuccine. Ayan. Kaya siya green ang kulay. Ayan. Okay na yan. Something I've never seen before. Pineapple dozens, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple dozens, go on pizza. They just don't belong. Ayan na guys, ang ating shrimp fettuccine pasta. Ayan. Yummy. Yummy, yummy. Dali lang siya guys gawin. Ayan, kumukulo na siya. Pagkatapos niyan, okay na yan. At pwede na tayong lumapang. Hello mga bebelalabs! Welcome back ulit sa ating vlog-vlogan! Ito na nga, nagluto ako ng shrimp pasta. Ayan. So, naligo muna tayo bago kumain. So, ito, kasi ano siya, ang tawag nito, yung pasta natin ay spinach. Ayun. Kaya green ang kulay niya.
Ayun, nilagyan ko ng mushroom at saka yun nga, yung shrimp. Kain tayo, guys! Tapos na tayo, guys. Yummy. Gusto ko pa. Ano na lang tayo? Dessert na lang tayo. Ito ay may prutas tayo. Ayun nga. Tapos, itong cake. Ano ba to? Banana crunch slice. Sa ano naman binili ko. Ayan. Para sana sa junakis ko kay Shin. Ikaso, hindi siya kumakain. Ayaw niya. Try natin. Itong banana crunch. Ayan, banana crunch. Sa red ribbon. Ayan siya. Di na ako nagpalit ng plato para walang hugasan. Kundi lang hugasan. Ayan. Ayan siya. Try natin. Ang sarap na, guys. Kasi yung binibili ko sa kanila, yung ganito din, pero yung yung chocolate. Ang yummy pala ng nila. Banana crunch. Marami pa naman tong binili ko. Tapos hindi ko makain sa Shin. Yes. Dito siya. Shin-chan. Okay guys, hanggang dito na lang ulit ang ating vlog-vlogan guys. So yun lang ang ating vlog ngayon. Ang ating vlog-vlogan. See you ulit sa ating next vlog. Stay safe and stay healthy, guys. Oh, yeah. Bye!